Siyempre, sa Taronta. Ang sugatan na patuloy ngayon na nasa Southern Philippines Medical Center. Ako si John Ryan Caloni ng Superradio na nag-uulat para sa Chemi Superradio Pintita Bonitama. Overtake na pares sila. Kalas! Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mag MX3 araw-araw. Bakit kayo? MX3. Dito ako. Ngayong Setyembre, inihahandog ng GMA in partnership with the National Council for Children's Television ang isang special limited series na magtutulad sa atin sa tunay na status ng mental health ng kabataang Pilipino. Kaya pala, mga pumikat, mga trending. Sorry, hindi ko pinagapan niya sa akin. Sorry, hindi ko na pinagapan. Whatever you feel, they're valid. And the more you talk about it, the better people can understand. Okay ako, a special limited series. September 8, 15
pinakamatibay. Sila, planning. Sa bagong labang Yayay the Clock later. Wow, baboy. This is the plan 2024. Isa, dapat sa lahat. The Clash begins this Saturday, 7:15 p.m. on GMA. With delayed telecast on GTV, 9:45 p.m. Sobrang sikip, no? Yan, no? Tirahin nyo na. Mortal eh. Palalakasin ng Civil Service Commission o CSC ang Human Resources Management System sa 226 na mga tanggapan ng gobyerno. Sa Malacanang Insider Program, sinabi ni CSC Chairperson Carlo Alexei Nograles na ang ilan kantian niya sa mga ito ay luma na o hindi nakasasabay sa mga bagong panahon. Sa ilalim ng programa, mamadadalian niya ang paggalaw o promotion ng government employees. Mapupuna ng mga bakanteng posisyon at makaharap ang pamahalaan ng mga angkop na individual para sa mga bakanteng pwesto. Ayon kay Nograles, magbe-benepisyo rin ang publiko sa proyektong ito dahil ang maayos na proseso sa gobyerno ay nangangahulugan anya ng mas maayos ding serbisyo publiko.
Ako si Tuesday Sangunio, nag-GMA Super Radio DZWB, dapat totoo. Hataw sa hapon! Thank you very much sa report na yan ito sa inyo. Samantala, yung doktor issue ng pagpapalakas pa ng diplomatic relations ng Pilipinas at Cambodia, kinalakan sa pulong ng dalawang matataas na opisyal ng dalawang bansa. Ay, pakinggan natin kung ano ang napagkasunduan ng dalawang bansa. Tumutok sa balita na yan, Ross Vega. Kinalakan niya ng Philippine Ambassador to Cambodia, Garita Ann Mayor, Cambodian Minister for Inspection ng Hasta, ang dalawang isyu na may kaugnayan sa pagpapalakas pa ng diplomatic relations ng Pilipinas at Cambodia. Kabilang sa naging sentro ng talakayan ng dalawang leader ang setup ng collaboration ng Pilipinas at Cambodia sa pagkasulong sa setup ng good governance at kasabay ng palitan ng kaibigan sa best practice para naman palakas ang pagkaugnayan sa capacity building ng Pilipinas at ng Cambodia. Pag-testing nagbibigay na update ni Mr. Woods kay hapat ng mayo sa mga domestic development sa area ng Kalakalan, sa area ng tinatawag na military and defense cooperation sa pagitan ng dalawang bansa. Nagtabot naman ng pasasalamat si Ambassador Mayo sa interes ng bansang Cambodia sa issue ng good governance at area ng bilateral cooperation sa pagharada ng dalawang bansa itaguyod ang tinatawag na accountability at transparency in public service. Alam mo naman, Ron, yung Cambodia, kung di ako nagkakamali, isa yan sa nabibilang sa mga third world country tinatawag nila. Pero ngayon, Nung may gera, na medyo nakakaangat na. Di ba mayroong nagkaroon ng pananakot dyan ng ang komunist sa mga communist country. Tapos ay, ano yan eh, kung
3. Chikas, no? September 16, weeknight, 11 p.m. Ganapos ng Saksi on GMA. Sarap.